Wala pa. Kayo. Iha, halika na. Manawagan ka na para matagpuan natin ang nawawala mong mga magulang. Mami! Jaja Alcoriza po yung pangalan niya. Nagdito po ako sa Barangay Buni. Dito po sa evacuation center, Mami. Puntahan niyo na ako dito. Kung sino po ang nakakakilala sa magulang ng batang ito, ipagbigay alam niyo po lamang sa aming network. Sir, ano po masasabi niyo ngayon? Hindi ko pa rin matanggap yung pangyayari. Matayan ako ng kaibigan. Mukhang may sakit po kayo. Kamusta po kayo? Sino po kasama niyo dito ngayon? Naligaw lang ako dito. Hindi ko kilala nga eh. Taga-saan po ba kayo? San Pedro. San Pedro saan po? Sa may pika pa. Kampa? Open time. Kinat, di ba? Okay, ikat na lang po. Ikat na lang.